Itinaas ng pag-asa ang El Niño Alert dahil sa mas mataas na chance ang maranasan ito sa susunod na 2 hanggang 3 buwan. Ang El Niño phenomenon ay ang abnormal na pagtaas ng sea surface temperature. Kahit wala pang El Niño, sabi ng pag-asa, mararamdaman na ang mainit na panahon hanggang unang bahagi ng Mayo. Sa kalagitnaan ng buwan, darating ang tag-ulan na tatagal hanggang kalagitnaan ng Hunyo. Ang mga nasa Western Luzon, Mimaropa at Panay Island, pinaghahanda naman sa matitinding pag-ulan kapag nagsabay ang El Niño at hanging habagat. Posible raw magresulta yan sa pagbaha at mga landslide. Kabaliktara naman ang forecast para sa Visayas at Mindanao na kukulangin daw ng ulan. Habang sa huling bahagi ng taon hanggang sa unang quarter ng 2024, posible raw na makaranas ang bansa ng tagtuyot. Payo ng pag-asa, maging responsable sa paggamit ng tubig. Sa sobrang pagkatuyo, nagkapitak-pitak na ang lupang taniman sa Gamo Isabela. Tuyot na rin ang irigasyon sa lalawigan. Sa Sarat, Ilocos Norte, natutuyo rin ang irigasyon dahil sa mababang level ng tubig sa dam. Wala na rin makakuhan tubig sa ilang balon kaya hindi makapagtanim ang ilang magsasaka. Dagdag pa sa pangamba ng ilang magsasaka ang El Niño sa susunod na 2 o 3 buwan. At ang anunsyo ng National Water Resources Board na bawasan ang alokasyon sa mga irigasyon mula sa Angat Dam. Mula sa 30 cubic meters per second, ibababa ito sa 10 cubic meters per second. Hindi rin muna magbibigay ng patubig sa mga palayan sa Pampanga at Bulacan. Tatagal yan hanggang May 10. Nasa harvesting stage naman na raw kasi ang mga magsasaka kaya mas kaunting tubig ang kailangan ng mga irigasyon. Sabi ng Department of Agriculture, hindi na maiiwasan ang epekto sa planting calendar at pagpapumili na lamang ng pananim na pwede sa mahabang tagtuyot. Sabi naman ng Federation of Free Farmers Cooperative, dapat pinag-uusapan na ang pag-angkat ng bigas. May banta rin ng El Niño sa supply ng isda sa pasukin ni Ilocos North, din natutuyo na ang mga fish pond at may mga namatay ng tilapia. Sa Dagupan City, di muna pumalaot ang ilang mangingisda dahil kumakaunti na rin ang kanilang huli na posibleng epekto ng pagbabago sa migration pattern ng isda. Ayon sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, kung hindi maagapan ang epekto ng El Niño, posibleng bumaba ang supply ng tilapia at bangus. Mayigit kalahati pa man din ang produksyon ng isda sa bansa ay mula sa aquaculture. Magkakaroon ng pagbaba ng level ng tubig. So, manganghulugan ito ng pagbaba rin ng dissolved oxygen at maaaring manghulugan ng mga fish kill. Sabi ng pag-asa, dapat din paghandaan ang aabot sa 10 hanggang 14 na bagyo na inaasahang pumasok sa bansa mula Mayo hanggang Oktubre. Kapag El Niño, umiinit ng hindi karaniwan yung ating temperatura ng dagat, which is favorable for tropical cyclone formation. Nakipag-ugnayan na raw sa pag-asa ang gobyerno at mga concerned agency para mailatag ang mga hakbang at paghahanda. Pinaghahanda na rin ng DILG ang mga lokal na pamahalaan. Sa gitna ng nakakapasong init ng panahon, may babalang ilang health experts, lalo na sa mga may alta presyon. Ayon sa isang doktor, stressor o pinapalala ng matinding init ang hypertension na posibleng mauwi sa stroke kung makaramdam ng sintomas tulad ng pagkahilo, pananakit ng ulo at pagsakit sa batok, tingnan daw agad ang BP. Hypertensive urgency na raw kung ang BP ay 160 to 200 over 100 to 120. Kaya magpunta agad sa emergency room. Para maiwasang maging hypertensive, isinusulong ng Philippine Heart Association ang 52100 advocacy. Ibig sabihin ito ay 5 servings ng prutas at gulay, 2 hours screen time, 1 hour moderate physical activity, 0 sugar and sweetened beverage, at 0 smoking. Kung hypertensive na raw, uminom ng maintenance medicine sa tamang oras at dapat low salt at low fat ang diet. Mayat mayaring uminom ng tubig ngayong tag-init. Ang kaliwat ka ng basaan sa Wata Wata Festival, hindi mo na mararanasan. Ang ipapalit diyan. Ang gagawin po natin ay ang basbasan sa makabagong San Juan, kung saan ang ating patron, si San Juan Bautista, ay ating inikot po sa kabuuan ng lungsod upang basbasan ating mga mamamayan. Isa lang yan sa mga hakbang na nabanggit sa pulong ng Metro Manila Council na binubuo ng mga mayor sa Kamaynilaan.
Lilikha rin sila ng kanya-kanyang task force para tutukan at tugunan ang epekto ng El Nino. Hinihimok ng mga alkalde ang lahat na magtipid sa tubig, kabilang dyan ang mga malalaking negosyo tulad ng mga hotel at golf course. Sa briefing ng MWSS sa Metro Manila mayors at kanilang mga kinatawan, sinabi nitong sapat pa sa ngayon ang water supply para sa Metro Manila. Pero paghahandaan daw nila ang posibleng extreme weather conditions na nararanasan din kapag may El Nino. Undoy daw po happen during El Nido. El Nino. So may possibility lang naman daw po na mangyari 'yon. Dahil nga po sa init ng panahon, masyadong mataas yung precipitation. Puspusan na rin ang paghahanda ng iba't ibang probinsya sa banta ng El Nino. Ordinansa halimbawa po sa mga illegal tapping ng mga ubig. Ano? Tapos yung wastong paggamit at kaalaman, yung mga cloud seeding po na pwedeng gawin ng ating pamahalaan to support the farmers. Mga irrigation water management and protocol na pag-preposition po ng bottled water na iba pang food supplies in case kailanganin po. Makikipag-ugnayan din daw sila sa Department of Education para sa pagpapakalat ng tamang impormasyon at sa Department of Agriculture para sa maapektuhang kabuhayan ng mga magsasaka. Sakaling magkaroon ng malakas na pag-ulan, naghahanda na rin ang mga LGUs sa pamamagitan ng kanilang mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council. Ngayon pa lang iniinda na ng mga taniman sa Pampanga at Bulacan ang nabawasang irigasyon galing sa Angat Dam. Mula 30, ginawa na lang itong 10 cubic meters per second ng National Water Resources Board. Maaari ring maatras ang pagtatanim ng palay sa Ilocos Norte. Nagkukulang na kasi ang patubig sa lugar. Natutuyo naman ang mga pananim na sili sa Lawag City sa matinding init. Para raw matiyak ang supply ng tubig sa Metro Manila at ilang karatig probinsya na nagmumula sa Angat Dam, sinimula na ang paggawa ng Tunnel No. 5 sa Norzagaray, Bulacan. Ito'y bahagi ng Angat Water Transmission Project na tatakbo ng halos 6.5 kilometro. Mula yan sa Barangay Bigte hanggang Ipo Dam na sumasalo ng tubig mula sa Angat. Mula rito ay dumadaloy ang tubig sa Lamesa Dam para suplaya ng Metro Manila at mga karatig lugar. Sa bagong tunnel, mas magkakaroon daw ng operational flexibility ang MWSS para sa maintenance at repair ng mga lumang tunnel, lalo na ang Tunnel No. 1 na noon pang 1939 ginawa. Target na makumpleto ang Tunnel No. 5 sa September 2024. Sa kasagsagan ng buhos ng ulan kanina, naglagay ng mga banyerang pansahod si Jenny. Pandidilik mo, panghugas mo kung sa CR, yan. Pwede. Kaya pag umuulan talaga, yan, nagsasalok talaga kami ng tubig. Ang tubig na pinanlaba, ginagamit din daw nilang pandinis. Mahalaga ito ayon sa PAGASA, lalo't sa susunod na buwan, posibleng ideklara na ang pagsisimula ng El Nino. Kung may persistency na tinatawag nating pattern from April, May, June. Itong June, kasi titingnan natin muna yung June. So by July, maaari na natin ipa-pronounce or maaari na ma-declare na nag-set in na yung El Nino. Ang epekto ng El Nino kung tag-ulan, mapapalakas daw ang hanging habagat. Kapag dry season, mas magiging malala ang kakulangan sa ulan. Sa reduction ng rainfall, nakikita natin sa forecast ay sa latter part pa ng taon, which is pa October, November, December pa, ang pinaka makikita natin yung pattern na may reduction sa ulan o yung deficit sa ulan natin. Ang Metro Manila Council nagpulong na para pag-usapan ng mga hakbang para makapagtipid ng tubig. Pwede tayo mag-set up ng water catchment unit kung saan ang tubig ulan, imbis na ito po ay dumaloy lang papunta sa ating mga drain, pwede natin itong saluhin, imbakin at gamitin muli, no? So we can reuse and recycle rainwater. Ang World Health Organization naghahanda naman sa pagkalat ng viral diseases na konektado sa El Nino phenomenon. WHO is preparing for the very high probability that 2023 and 2024 will be marked by an El Nino event, which could increase transmission of dengue and other so-called arboviruses such as Zika and chikungunya. Babala pa ng WHO dahil sa climate change, mas mabilis dumami ang mga lamok. Lalo nga raw tumaas ang dengue cases sa mga nakarang dekada, partikular sa Amerika.
Ditong Hunyo, panahon na ng tag-ulan pero halos tigang at nagkabitak-bitak ang ilang sakahan sa Aurora dahil sa kawalan ng patubig. Kaya laki pa sa salamat ng mga magsasaka nang biglang umulan doon noong Biyernes. Pero ayon sa pag-asa, unti-unti nang mararamdaman na epekto ng El Nino phenomenon sa Pilipinas. Ngayon may presensya na ito sa Tropical Pacific Base. Asahan ang kasagsagan nito mula Oktubre hanggang first quarter o first half ng 2024. Posible ang mas mababa sa normal na pag-ulan na pwede magdulot ng tagtuyot sa ilang lugar. Nitong Hunyo pa lang, may dry spell na sa Apayao, Kalinga at Cagayan. Nangyayari ang dry spell kung tatlong magkakasunod na buwang mas mababa ang ulan kesa sa inaasahan. May dry condition naman sa Isabela at Tarla. Ibig sabihin, dalawang buwang below normal ang pag-ulan. Kalaunan, posible makaranas ng drought o tagtuyot sa Camarines Norte at Southern Leyte kung tatlong magkakasunod na buwang sobrang baba kesa sa normal ng pag-uulan. Sa katapusan ng 2023, meron ng 36 na probinsya makakaranas ng dry spell. 28 naman ang probinsyang makakaranas ng dry condition. Pero sa kanlurang bahagi ng bansa, posible ang above average sa pag-ulan dala ng habagat. July, nakita natin kanina na mas marami pang ulan tayong ine-expect. Ito yung pinakamaraming bagyo na na-observe tayo for the past El Nino years. Mas kaunti raw ang inaasahang bagyong papasok ng bansa pero posibleng mas malakas daw mga ito. Mainam na pagkakataon daw yon para makapag-ipon ng tubig. Lalo't inaasahang madaragdagan ng 26 mga lalawigan sa Luzon na makakaranas ng tagtuyot simula 2024. Kabilang daw sa mga posibleng epekto ng El Nino ang kakulangan sa supply ng tubig. Ngayon pa nga lang, buwaba ng level ng tubig sa Angat Dam na pinagkukuhanan ng supply ng tubig ng Metro Manila. Kapag patuloy itong buwaba, posible magkaroon na hanggang 10 oras sa water interruption sa mga lugar na sinusuplayan ng tubig na Angat. Worst case scenario po natin is nasa around 632,000 na customers po ng Maynila. Nagpulong na kanina mga hensya may kinalaman sa supply ng tubig. Sa init ng panahon, napaswimming ang mga batang ito sa Baseco Beach sa Maynila kahit bawal. Sinasaway namin, kaso wala, matitigas talagang ulo nila. Pabalik-balik na naman. Eh bakit nga ba parang tag-init pa rin kahit idiniklara na ang tag-ulan itong Hunyo? Meron din po tayong tinatawag na monsoon breaks. Makakaranas po tayo ng mga ulan na or mga araw na wala pong ulan. At ito po ay maaaring isa sa mga reason, kaya po kahit na rainy season tayo ay mainit pa din po. Kapag monsoon break, mas mababa sa 5 millimeters ang naitatalang average na ulan. Nakadagdag pa ang tinatawag na easterlies o mainit na hangin mula sa dagat Pasipiko, pati na rin ang ridge ng high pressure. Pag may ridge tayo na high pressure, less yung mga cloud development natin. So less likely din yung mga pag-ulan. Kailangan pa naman ng ulan para mapunan ang Angat Dam na malapit ng masagad sa minimum operating level nito. Since the elevation of the Angat is 180.31 meters na ngayon as of 12 noon, we expect na magiging 180 meters ito bukas. At kapag naging 180 meters ang level ng tubig sa Angat, babawasan ng National Water Resources Board ang alokasyon ng Angat Dam para sa Metro Manila. Mula sa dating 50 cubic meters per second, magiging 48 cubic meters na lang ito. Maapektuhan ito ang halos 600,000 customer ng Maynilad na makararanas ng 9 oras na daily water interruption simula sa Miyerkules. Sa maagang abiso, mula 7 p.m. hanggang 4 a.m. ang water interruption sa mga piling mataas na lugar ng Quezon City, east of Metro Manila at ilang lugar sa Maynila. Ilalatag ng Maynilad sa mga susunod na araw ang pinal na listahan ng mga apektadong lugar. Ang National Irrigation Administration o NIA naghahanda na rin sa inaasahang kakulangan ng patubig para sa irigasyon. Sabi ng PAGASA, kung tatagal sa susunod na taon ang epekto ng El Nino, posibleng maging isa sa mga pinakamainit na taon sa kasaysayan ang taong 2024. Kausap po namin dito ang Department of Agriculture para hingan po namin sila ng high-value crops sa import na hindi po masyado nangangailangan ng tubig. Kaya po ng mais, you know, worst scenario is munggo, etc. Tapos may mga pinapabigay po tayong mga water pump and solar pumps doon sa mga area affected. Nagbabala ang Department of Health sa posibleng pagtaas pa ng kaso ng dengue ngayong El Nino, gaya na nangyari noong 1998 kung kailan nagdeklara
ng dengue outbreak. Ayon kay Undersecretary Eric Tayag, mas mataas ang tsansa ng pag-iigib tuwing El Nino, kaya mas maraming imbakan ang nagiging breeding sites ng lamok. Posible rin daw ang pagtaas ng mga kaso ng diarrhea at cholera. Maari rin daw tumaas ang mga kaso ng heat stroke at dehydration dahil sa matinding init, pati na ang malnutrition. Pero dahil may pag-uulan din, mag-iingat din daw sa iba pang waterborne diseases, influenza at leptospirosis. Payo ng Health Department, tiyaking malinis at sapat ang inuming tubig, tinisin ang paligid at maghugas palagi ng kamay. Para pataasin ang sumasadsad na level ng tubig sa Angat Dam Reservoir. Nag-rain dance na ang mga katutubong dumagat remontado. Nag-alay din sila ng dasal at manok. Kung ang tanim po namin na hindi na inuulan, yung iba ay namamatay. Kaya kailangan, importante talaga yung ulan. Hindi lang po tayo science-based. Ano? It's a cultural and traditional-based din po tayo. Magsasagawa rin ang MWSS ng cloud seeding o yung artipisyal na paraan ng pagpapaulan. Tsumetsyempo lang daw sila ng panahon kung kailan makapal ang mga ulap. Sa pinakahuling monitoring ng MWSS, nasa 179 meter level na ang tubig sa Angat Reservoir. Mas mababa na sa minimum operating level na 180 meters. Sa ganyang sitwasyon, mas binibigyang prioridad ang pag-supply ng tubig sa domestic consumers ng Metro Manila kaysa irigasyon sa mga taniman. Sa spillway ng Angat Dam, halos tuyo na ang tubig malapit sa concrete structure na mataas pa ang level noong Abril. Noong mga panahong yun, nasa markang 200 meters pa ang tubig. Ang tinitingnan po nating elevation sa ngayon, ang lowest po is nasa around 176 to 177 meters. Kasi based from the historical level naman po ng Angat based din po sa mga projection po natin ay pataas na po yung elevation ng Angat by this time po. Para makatipid ng tubig mula sa reservoir ng Angat Dam, ibinaba na sa 48 cubic meters per second ang alokasyon ng MWSS. Ang resulta, hanggang 11 oras na water interruption kada araw ang ipatutupad ng Maynilad. Simula sa Miyerkules, araw-araw nang makararanas ng mahina o walang tubig ang Maynilad customers sa Caloocan, Malabon, Valenzuela, Navotas, Quezon City at Maynila. Mula alas 7 ng gabi hanggang alas 4 ng madaling araw, titiisin yan sa ibang lugar. Habang hanggang alas 6 ng umaga naman sa iba. Iniiwasan namin mangyari na merong single customer na 24 hours siyang walang tubig para po meron pa rin po kaming meron pa rin pong pagkakataon na maipon ng ating mga customers yung required volume of water nila for consumption for the day. Hindi pa raw masabi ng Maynilad kung hanggang kailan titiisin ng kanilang mga customer ang gabi-gabing water interruption. Dam pero walang tubig. Yan ang nangyari sa Tangilad Dam sa Orani, Bataan dahil sa madalang na pag-ulan doon. Yung planting date po ng ating mga magsasaka ay in-adjust po nila hanggang po sa magkaroon po na enough na patubig. Sa abiso noong Abril ng National Irrigation Administration sa mga magsasaka sa Malolos, Bulacan, mula June 15 hanggang October 30 ang pagtatanim para sa wet season. Pero hirap ang mga magsasaka dahil kulang ang supply ng tubig sa irigasyon. Sabihin natin yung punla namin ay lumago, paano namin maitatanim kung walang tubig? Hindi namin maararo yung amin tatamnan, wala rin po, dahil sa walang tubig. Nanggagaling sa Bustos Dam ang irigasyon sa Bulacan at Pampanga. At ang tubig ng Bustos Dam, nanggagaling sa Angat Dam, na siya rin nagsusupply ng tubig sa Metro Manila. Dahil sa pagbaba ng tubig sa Angat Reservoir, mas binibigyang prioridad ang tubig para sa domestic consumers ng Metro Manila. Mga naninirahan sa Metro Manila ay may buhay daw, kailangan makainom. E paano naman po kami magsasaka na kami rin po ang nagpapakain sa ating mamaya Pilipino? Ang kakulangan sa supply ng tubig, siguradong malaki ang epekto sa mga magsasaka ng palay rito sa Malolos, Bulacan. Ang ilan sa kanila, nag-iisip na ng alternatibong pagkakakitaan. Tiniyak naman ang Pangulo na kumikilos ang gobyerno. NIA has a design for our dams, the existing dams already, to para meron silang makukuha, maglalagay sila
ng pagkukuhanan para meron talagang kinukuha para lang sa irrigation. Simula bukas ng gabi, mararanasan na ang hanggang 11 oras na water interruption sa maraming customer ng Maynilad sa Caloocan, Malabon, Maynila, Valenzuela, Navotas at Quezon City. Pinupuno na ng ilang residente ang kanilang malalaking drop. Dapat lahat tayo nagtitipid. Unang-una yung paglilinis lang ng sasakyan eh. Yung mga pinagbanlawan namin, isang pandilig ng halaman. Ayon sa Maynilad, may mga hakbang silang ipatutupan. Kaya posibleng hindi pa maramdaman bukas sa water interruption at baka maging mas maigsi ito kaysa schedule. Ngayong Linggo, nakatakdang ilabas ng bagong tatag na Water Resources Management Office ang mga plano nito para tugunan ang El Nino. Kabilang sa plano ang dati ng utos ng Pangulo na pag-aralan kung paano mapapakinabangan ang baha kapag may banta ng water crisis. Instead of pushing everything out into the ocean, that is actually valuable water that we can use during the dry season kahit next year pa. So, i-repurpose natin.